I'm okay. Guys, please don't forget to follow me, guys. Don't forget to subscribe and don't forget to support me. Ayo, Mama. Mama, okay. Hello, guys. Wala ka matikapi ako. Nagawad kini. Ha? Ara mo takapi na rin. Takapi na rin. Ah? Gagamakan to ka. Hmm? Gagama kami taga nila? Kajian nga dito. Tignan naman ako.
Hi, Anthony. Welcome to my live stream, Anthony. Walang ulam, kaya ang gagawin ko pa na lang mo. Nya? Ang kamuti, kaririin ko lang. Mami, kumukot na natin. Kumukot na. Ika-lanor na. Ika-nor na. Awan, sa bawak lang danor na. Tarong nga ba? Tarong. May kwakon. No? May kwakon, ah. May kabil ko. Ay, naisalang ko. Matawag niya ba ito? Wala siya di ba doon? Ate mga... Kung, haan ko, ano sa kitata ko? Nakanta ba? Bum-bum. Kita man yung ading mo, ano? Baby ko. Gusto baby ko. Mama, papagpatan mo kayo ko. Ala ko. Kaya. Kaya. Tatol? Pipita lang ang darupan. Uray, marating ni Umanang. Ay, mama. Kaya pala ka tikap-tikot. Ganda pa naman sa tigdikos. Jaje, jingle, Handang mo lang. Bye-bye, mama. Love you.
Mm. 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 Baby boy. Yan. Be. Yeah. Pala ka pala iyaban. Kaya tiklog. Yan. Uy, siya. Ada. Uy, ka ba? Puro ka. Huwag ka lang sila iklog. Sila. Be. Narati ni mangalan, King. King mangalan. Making me. Ah. Guys. Tingnan. King ka na eh. Thank you. Dapat ah.
Mommy, I get a treat. Nanti nakapagod ng mag-isip kami. May mana ka treat. Pagdagang hindi kabilis sa iyo. Maganda sa pila. Doon, sa right. Uy, bago kumain ka sa korta. Ay, sabi mo di tangkapin, adam daman ito mag... Bayag! Sabi mo nga, ginato ko lang, di ba? Mama Alam. Hey!
bagim. Nagbayag. Alam tayo, juice. Pain mo kay adik mo. Dani, danom ni. Parang ko lang dito sa Diyos. Ay, di pagbalo na. May amon. Di ang tingin. Ang kalag dito sa diba ako. Ay! Gabi ng Diyos ko na ako sa nakakawin. Ay! Pagka may patin kita dito. Kumatangnak lang, tikit lang ang diyan. Ay, naku, may pera ba tayo? Madami ba tayong pera? Ayos! Ay! Ano? Sinisira mo yan. Mekong! Ganyan. Tutupin na tabagin mo. Tawag guys, nakukunak na. Ay, nakita ako. Ay, kaya ang pagkakapay, I know. Ininawak dati manan sungay kabit at tani. Ay, Grabe ka naman. are you sure? No. Sarang bisa ako na ang dabagi ko. Hindi lang dito. Gusto ng videos kaya ako. Nangibasit na lang mo. No, Diyos. Tayo. Babantay Diyos ah? Ay, kaya ang bantay ito. Bantay, hindi. Pagdigasan tayo.